Anak nga tabalay na rin yung manggagamot dito eh. Para biyanak pa yun. Apo. Apo. Tumrek ka, tatay ka pa yung urayin. Ay talaga. Bongga dati fixer ka na alat. Kay schedule at dagos. Ang tugaw ka, sino ipakastab? Ipakita man tayo lakay ko. Kat adan sa lepe na. Gamudong manukan. Dalang ba agi jay gamit na? Ay ben nana. Ato yun eh. Manong iti bayada no ka. Gismil. Gismel? Apay ito naglina mo? Imported dag ito'y gamgamit ko. Saka, nagmasteran na jay Wizard Tech. Nanginaunay nana. Agpatawar kay mo't madikaya. Awan tawar nan, fixed price ajayin. Saka, nangina ato'y baby dal nga usarik. Data tabi bidalyaw. Awan saka na kininawan ima na. Haan mo man maliitin datoy. Tainusat ko pa'y taylas nga ginamod ko. Ape mo't permila unay mo't tayo nagpagamot kinyayo. Ini kayo ti ima kinisa ka na. Nangina siguro ti bayad na jelas ng kliyente yu ay. Saan? Ginamod ko taylas nga kliyente. Tawar na tawar gani. Iso ang panunot ka no kayat mo nga agawin nga si bubuo. Diyos ko. Demonyon sa tinapanak ako. Diyos ko pakawalindag apo tila na sarasarot ko. Ana, nakapanunot kan? Sige man lang. Nagbayad alat at 10,000. Nagbabawi ako. Ay nagbabawi kayo nana. May alat tagarutan. Sige ta inakong. Op. Nagbabawi ako anjay presyo. 50,000 gaya mo. Anya? Apo mo nana. Nakaro kay unay. Ana, kaya't muwin no saan? Sige latan, isalta ko ti kararwa ko iti demonyo nga kasangsangok ita. Very good. Alisto ka gaya mga katutong.